Hi everyone! Merry Christmas! Kamusta po kayong lahat on a very beautiful and very blessed Saturday afternoon? Ako po si Liza Diaz and joining me are our ka-chasers na handang magregalo sa inyong lahat this Saturday afternoon ng hindi lang mainit na sports balita kung hindi syempre mga iba pang usapan sa larangan ng palakasan. Joining me are our ka-chasers. Let's all say hello first and foremost to one of my most favorite person in the whole world, Waylon Galvez. How are you, Waylon? Alam ko kung bakit, Riza. I hope you like yung gift namin kay baby mo. Anyway, tama ka, Riza. Madami pa tayong regalo. Tapos na Pasko, kahapon. Pero, madami pang regalo ang season sa inyo dahil marami kaming balita at syempre, special guest na dala-dala sa inyo. Kaya tutok lang kayo, 2 oras. Diyan lang kayo mga ka-chasers. Di ba sa Chasedown, parang araw-araw ang Pasko. Tama ba yon, Jerry Ramos? Yes, Riza. Mga ka-chasers, abak, Saldi, Waylon. Oo, araw-araw. Dahil 364 days na lang, Pasko na naman. And it's something we look forward. Look forward for Aga naman yung countdown. Na sana tuloy-tuloy na no, maging normal na uli yung pagse-celebrate natin ng Kapaskuhan. Pero sana ganun pa man, samahan pa rin nila tayo sa loob ng 2 oras dahil mag-aatid tayo ng pagbabalita at mga tsikahan sa mundo ng palaka. Liza? Ang dami nating pagkukwentuhan because it's been a very eventful year for sports. Whether may sports nga bang nangyari or wala, ang dami pa rin pwedeng pag-usapan. And joining us also this afternoon is always the ever good-looking. Ito si Abak Cordero. How are you, Abak? Wow, thank you. Ganda naman. Oh, okay lang. Ito, nabanggit yung araw-araw na Pasko. Naisip ko tuloy minsan, sana talaga araw-araw ang Pasko. Hindi ba? Kasi yung feeling mo, pagpapasko, nag-iiba feeling mo. Para masarap magbigay. Kahit sa mga tao sa kalye, yung mga namamalimos, magaan ang loob mo. Sana araw-araw ganun ang feeling natin lahat. Yun lang. That's true. You know, they say Christmas shouldn't be a day. It's supposed to be a feeling that we all should be sharing with one another. Not only on one specific day dahil birthday ni Baby Jesus, but also for the rest of the year. At syempre, para mas masaya ang kwentuhan natin, in bright yellow and looking very radiant, mukhang iba yung kanyang ambience this afternoon is Zaldi Perez. How are you, Zaldi? Oh, I am fine. Merry Christmas, Risa. Merry Christmas, Abak. Merry Christmas, Jerry. Merry Christmas, Waylon. Thank you. And I'm emanating from the house of my brother Bingbong dito sa Morong Bataan. At finally, masayang-masaya tayo dahil sa loob ng 10 buwan na hindi nakita yung pamilya, lalo na ang nanay ko, nakita ko na rin sa wakas. At, kaya masaya at maganda ang Pasko. At sana, yung mga ka-chasers natin at tayong lahat ay laging sa gitna ng pandemya na ito ay tuloy-tuloy rin ang Pasko. At pagkatapos sana nito, araw-araw ay Pasko. At po na sinasabi natin, kahit na nagkaroon tayo ng mga problema, ay kailangan araw-araw ay Pasko. Maging positive po tayo. At dito sa Chasedown ay palaging positive naman po kami. At laging aming gustong mangyari dito ay mabigyan kayo ng mga hinahanap ninyong mga nagbabaga, maiinit at humahaginit na mga balita sa palakasan. All right. So, let's welcome everybody before we get on, with more of the stories this afternoon. Together with myself, Riza Diaz, and the rest of the Chasers, we welcome everybody to the show. Ladies and gentlemen, boys and girls, welcome to the Alam niyo guys, last day of the Chasedown for the year 2020. Kaya naman yung araw na to, ngayong hapon na to,
ang gagawin natin is a quick look back, a recap on the year that it has been. We've all shared, of course, our fair share of ups and downs, highs and lows, joys and sorrows. Kaya ang mga the best and the worst in sports in 2020, yan ang pag-uusapan natin. And we're inviting everyone that are tuning in to us to join our kwentuhan. Meron po kayong mga paraan para makapag-share din ng inyong best and worst. Lalong-lalo na if you're watching us via Facebook live stream, we encourage everyone to chat with us para makasama kayo sa ating discussion. At syempre later on, pwede rin tayong bumati sa ating mga viewers. And speaking of viewers, I'm sure maraming nag-aabang or nagtatanong, sino bang bisita natin for our year-ender? Naku! Ito, mabibigat lang naman yung mga bisita natin. Yung isa has got to be one of my favorite shooter, lalong-lalo na when he was donning the national colors. You know, pag nasa corner to, pag binigyan mo, nakaset na to, yari na kayo. Marcio Lassiter of the San Miguel Beermen will be joining us there on. Woo! So happy. It's his first time. First time, yeah. Super Marcio. Yeah. And also, ang ating pinakamamahal na commissioner ng PBA, Commissioner Willie Marcial, will also be joining us. Yan. So marami tayong kwento. Mamaya yun. Yan. Kaya, huwag kayong aalis. Pero, kamustahin muna natin ang mga nangyari this past few days. You know, Christmas this year, they said, is a whole lot of, it's very different. Would you agree, medyo naging iba yung Pasko? And how did you guys celebrate? I'll start off with you, Zaldi. Kamusta? Diyan ka sa Bataan nag-Christmas? Yes. Yes, morong bataan. Noong pang 23 ako dumating dito, and ano naman, very smooth naman yung traffic, hindi mahigpit yung IATF, at nakalusot kami. Siyempre, itong Christmas na ito, very different ito sa akin ngayon, dahil problemado siyempre, at hindi natin alam kung ako'y padadaanin, dahil super higpit dito sa amin sa Morong Bataan. Ang protocols dito, isuswab test ka and then quarantine ka 14 days. Pero nitong magki-Christmas, medyo maluwag sila. At nakahinga nga tayo ng maluwag. Kahit meron tayong mga dokumento na ipapakita sa kanila, medyo kinakabahan tayo. So, nung nakalagpas na at nasa vicinity na ako ng Morong, binuksan ko na yung bintana ng sasakyan at nilalanghap ko ang hanging Morong Bataan. Ako, napakabaw. Wow! Sarap. Nice. That's of fresh air. Waylon, you have a little girl. Si Willa ba experienced something different this year? Because I'm sure last year baka may na-attendan siyang mga parties or may mga kamag-anak kayo na bumisita. Was it different for you guys this year? Yes, Riza, kagaya ng ibang ka-chasers natin. Talagang iba ngayon dahil bawal lumabas. Hindi, kumbaga, normally nasa kami, pagka kasi Christmas, it's either nasa Marikina kami sa relatives ko sa mga Galvez, or kapag may iba ring nag-aya, bawa yung dad ko, gusto mong magkita-kita, nagkikita kami pag Christmas. So ngayon, wala muna, kita-kits muna dahil yun nga, si Willa, bawal lumabas, hindi namin siya pinapalabas. Although yung dito naman sa amin, sa Manila, dito sa Barrio Obrero, may nakita tayong ilan-ilan na medyo pasaway pa rin. Kasi may mga may aginado. Kaya abot-abot na lang sa gate, pero bawal pumasok ng loob ng bahay. So gano'n, Risa, talagang kaiba-iba. Ibang-iba yung Pasko. Pero syempre, tama, tuloy pa rin yung kaligayahan natin. Ayun nga yung sasabihin ko, siguro isa sa mga nag-benefit dito, si Aba Cordero. Kasi yung mga inaanak niya, hindi makakapunta. So, paano mo napadala yung Aba, bank transfer na lang ba yung mga aginaldo nila? Paano yon? Wala pang regalo yan. Wala pa. Hindi, ngayon naman ang dami ng paraan para maipadala. Padala mo Pero na. yung sa akin, hindi pa nga. Relax lang kayo. Nakating din yan. Anyway, Cash. kami naman sa bahay, never naman namin nakaugalian yung, alam mo na, yung abundance of
medyo kami, simple lang kasi kami mag-celebrate eh. Me and our family. Kaya what more this year? Di mas lalo naging simple. Yung simple nga, mas lalo pa naging simple. Anyway, birthday ni Jesus is also the birthday of my son. So yun lang, Yes. simpleng celebration lang. Happy birthday, Diego! Happy birthday. Wait, thank you. If you don't mind me asking, Ava, what's the name of your son? Did you name him Noel, Emmanuel? His name is Diego Javier Cordero. Diego. Wow, that's a beautiful name. Okay, so Jerry, you would agree with me, being the president of the press corps, every Christmas, ang isa sa tradisyon natin is Christmas Day, PBA Game Day. I would always be assigned to cover PBA Game Day kapag Pasko. And it's something I look forward to. Although, mapapalayo ako sa pamilya ko ng konti because we usually have the games in Bulacan. Di ba? Doon tayo sa may Philippine Arena, yung naglalaro. Ang nakakasama ko naman on that special day is my PBA family. Our PBA family, our broadcast family. And that's one thing na miss ko this year. Do you share the same sentiments, Jerry? Na-miss mo ba kami? Oo naman, na-miss ko kayo. Pero actually, Riz, second straight year na walang PBA Christmas Day games today. Kahapon. No? Tama. I think last year pa, wala na yan eh. No? Dahil naging patakaran ni Commissioner Willie Marcial na yung araw ng Pasko ay para sa mga pamilya. Kaya starting last year, na wala na munang games during Christmas Day and instead celebrate it with our respective families, no? Which in a way is maganda rin naman, although unfortunately ngayong season ngayong taon may pandemya, kaya talagang sa bahay lang talaga na nag-stay, no? At sama-sama kayo, wala munang bisita. Although kami may family friend kasi kaming kapitbahay dito. We celebrated Christmas together sa rooftop kami. Rooftop para open air. Oo, and kami lang naman. Mga I think mga 8 or persons lang kami. Ganun lang, konting sala-sala. Ha? Mga tatlumpu lang kayo, konti lang. Oo, konti lang. Yung iba nasa baba. Well, kami naman dito sa bahay, it was only me and little Bella. And you know how newborns, they sleep early. So, 8:00 ng gabi, bedtime na kami. But what's really nice and was surprising to me, you know how newborns, they wake up every 3 hours to, drink milk or you change their diapers. It's so weird. Nung ginising niya ako, because, she makes those little cute sounds kapag gusto niya nang kumain or uminom ng gatas. Ginising niya ako at pagtingin ko sa relo, eksaktong 12 midnight. So, Wow! Yeah, it was Christmas Eve and alam mo, she's still so little para magbukas ng mga regalo kasi kami nun talagang aantayin namin yung 12:00 ng hating gabi para makapagbukas ng mga regalo. And I can't wait till about next year na medyo malaki na siya at kaya na niyang magbukas ng presents niya. But nevertheless, it was still very meaningful. It was a quiet night. It was a silent night for us. Pero still, naramdaman namin ang blessings at ang true meaning of Christmas, which is, of course, celebrating it with family and with the most people that you really love. So, sa mga ka-chasers natin, we're so happy na kahit a day after Christmas, kasama namin kayo. So, share with us kung paano nyo ba celebrate yung Christmas ninyo para may bahagi din natin yan sa ating mga ka-chasers. Pero, ito pang isang magandang topic dahil ilang araw na lang New Year na. 2021 na. So let's talk about perhaps New Year resolutions. Anong year of the ang 2021? Is it year of the ox kung di ba ako nagkakamali? Tama. Year of Tama. the ox.
So, tignan natin kung suswertein tayo sa Year of the Ox. And let's find out kung ano yung mga New Year's resolution ng mga ka-chasers natin na nanonood sa atin. Send to us your New Year resolution. I want to know, Zaddy, ikaw, ano bang New Year's resolution mo? Well, ang New Year's resolution ko, simpleng-simple lang, na sana itong year 2021 ay talagang maging maayos na ang takbo ng ating, siyempre, trabaho, ng yung health natin. Kung tayo nakalusog dito sa pandemyang ito, ay magpatuloy na maging malusog tayo. Tayong lahat dito sa Chasedown at lahat ng mga ka-chasers natin. At maging kung po pwede lang, maaari yung mga lahat ng mga kamag-anak natin, mga kamag-anak at pinsan natin, lahat yun, ay yun ang gusto kong mangyari. And of course, mas lalo pa ang maging maganda itong programa natin, itong Chasedown, at yung mga nawalang programa because of the pandemic ay sana'y mabalik. At yun, napakasimple lang. Yun lang naman ang gusto kong mangyari. Hintay ko At yun sa ay Anong New Year's resolution mo, Jerry? Ako, Mm-mm. ever since ang New Year's resolution ko, hindi na ako gagawa ng New Year's resolution. Galing mo! Ang galing mo! You're my man! Hindi ko nagagawa. Hindi ko natutuloy. Kaya yun ang naging ever since. Yun ang naging New Year's resolution. Walang New Year's Ang galing mo! Ang galing mo! Ang galing mo! Wag mo lalo na. What's your New Year's resolution, Waylon? Eto, nabasa ko lang ngayon. Sabi nga, Year of the Ox. Pero yung ox na yun, OKS ha. Na sana maging ox na talaga lahat. Yun naman ang gusto natin. Siguro wala na tayong mahihiling pa, kundi yung magkita-kita tayo, di ba? Maging back to normal baga, di ba? Na magawa natin yung mga nagagawa natin before. Siguro, wala akong babaguhin, pero I'm looking forward to 2021 na maging normal na. Isang excited ako actually, personally, sa family, yung makapag-compete si Willa sa fencing. So makita namin siya kung paano yung naging improvement niya sa training online. So doon ako excited for 2021. Mangyayari yun, Wilon! Silisel eh. Oo. Mangyayari yun, Wilon. Hello? Okay, next, sino? May dumangang hell. Ay, Sino naman? medyo naglag lang. Okay, that was, I'm Okay. looking forward to, at isa ko sa mga magiging pinakamalalakas na cheerleader ni Willa pag nangyari yan this year. Abak, what's your New Year's resolution? Ako, hindi ko alam kung New Year's resolution to or it's a New Year's wish. But isa lang, Yun, tama. stay healthy. For myself, for my family, for my relatives, my friends, stay healthy, di ba? Pagka healthy kayo, the rest will follow, magiging masaya kayo. And sabi ni Waylon, looking forward, tamang-tama, yan ang page, yan ang Ano? sports page ng Philippine Cup. Ganda. Looking forward. Okay. Looking forward to 2021 tayo. Pwede. Na maging manalo tayo sa Olympics. Yan. Yun. New Year's Yun, resolution. Yan. Ang ganda naman yan, Abak. Is that for today's issue? Yes, for today's issue. Kahapon ito, malaki din. Ganda. Yan. Lori. Wow. Tama. Commit pandemic. Parang ang sarap ipa-frame ng mga ganyang magagandang broadsheets, editions, issues. Ako, New Year's resolution, parang wala naman ganung malalaking New Year's resolution, but I wish, to have more time. And maybe that's the resolution. Maybe I could manage my time better, so that I can spend more time also with the little girl, and at the same time be also productive in trying to do everything else. Kasi alam mo naman tayo, nasanay tayo na work every day. But now, you have to prioritize. So, yan ang aking mas gagalingan this year. Yung mga ka-chasers natin, kapag meron kayong New Year's resolution,
i-share nyo na yan sa amin. Kahit yung mga production natin, parang tahimik sila sa New Year's resolution, walang nag-comment. Sina Mel, ayaw mag-comment ni na Mike ng kanilang mga New Year's resolution, or ni Direct Christian, alamin natin kung ano ba yung mga New Year's resolution nila, at mamaya, we're going to share it with everyone. But now, I guess we're ready to discuss with everyone the best and the worst of 2020. And again, we want to welcome everybody to the show. This is the Chasedown, and we're going to do a recap of the year that it has been. And we would want to start, would you agree? Start muna tayo with the bad, the worst, the not so good side of 2020. Para pagkatapos nating mapag-usapan yan, pwede na natin yung iwan sa taon na to. Anyway, there's only 5 days left before Christmas. I want to start off with talking about the whole shock that, rocked the whole world. Hindi lang tayo dito sa Pilipinas. And that is, of course, COVID-19, the pandemic and being locked down. But, it's something that I admit wasn't prepared for. Hindi ako naging handa for it. Were you ready for anything like it, Aba Cordero? Ma'am. Wala. We did not see this coming. Nobody saw this coming. Same time last year, iba, wala tayong iniisip na COVID, hindi ba? So when it came, talagang lahat tayo, we were unprepared. Even the medical experts were unprepared. Kaya talaga we were all caught flat-footed. So by the time the virus broke out, talagang the entire world was so helpless against this dreaded, deadly, and invisible opponent that we are facing until now. Yeah, it was all of a sudden. Although, let's admit it, around December, naririnig na natin itong COVID-19. But I personally did not see it coming also that it was gonna be this bad. And personally, likewise, when ang pinaka naging masakit sa akin, it hit me the most when I got the text from work, kasi I do everyday news, and they told me na cancel muna yung mga news programs. Nobody's gonna be allowed to work first. And that was really, that was very sad. And I cried, because for the first time in so many years, in 20 plus years na nagtatrabaho yata ako, first time kong hindi na mag-work, and we don't know kung kailan mag-resume. I think the line that stuck me the most is till further notice. Yun ang parang walang assurance sa akin kung kailan makakabalik. So yung nabasa ko na till further notice, that hurt me the most. Waylan, anong pinaka nagulat ka, or what affected you the most nung sinabi na magla-lockdown na because of there's a pandemic? Of course, kumbaga yung normal mong ginagawa kumbaga yung pagpunta mo lang ng mall, biglang ang reason na lang for you to go out of your house is to buy essentials. Tapos, ang ano pa nun, kasi yung wife ko, si Lizelle, work from home siya. Tapos, syempre, si Willa, nag-stop siya sa school dahil nga pandemic. Si Manang, almost senior na din. So, we decided na wag na siyang palabasin din. During that time, nung March, yun yung mga balita na vulnerable yung mga matatanda, mga seniors. So, ako yung talagang lumalabas, and makikita mo pag, syempre, I'm sure kayo, nakakalabas kayo, nag-drive tayo, walang halos tao sa kalye, wala kang kasabay na, kumbaga, nagbibiyahe. Tapos, yung pagbili, pagpasok ng Mercury Drug lang or any small store na pwede bumili kahit papano ng mga grocery, kakaiba na dahil naka-face mask ka na, very medyo praning na that time, nung March, medyo hindi pa natin alam kung ano talaga yung klase ng virus, yung COVID-19. So, medyo may pagkapraning kasi alcohol dito, pagpasok mo, tinitignan mo yung sarili mo kung linalagnat ka ba. So, yun yung medyo at that time nakakatakot. And of course, until now, andun pa rin yung may pagkapraning na pakiramdam pag lumabas, pagbalik ng bahay, syempre.
So yun yung talagang nagagawa na ngayon. Talagang kakaiba talaga yung panahon ngayon. Parang parang it was living inside a movie. You know, parang yung mga napapanood mong movies, nangyayari na in real life. Jerry, what was your experience like working from home, being locked down during the pandemic? Okay, we'll get back to Jerry. Dahil, mahirap dahil alam mo naman kami, ako sa website, ako mismo nagtatrabaho and yan parang 24/7 ang work dyan no? As long as may pumapasok o may natatanggap kayong reports or news, kailangan ipalo mo na yon. And totally nag-shutdown ng sports, hindi lang dito sa Pilipinas, kundi sa buong mundo. So, yun ang isang naging concern namin, isang naging worry namin dahil wala kang pagkukuhunan ng news. Wala kang events to cover. So, anong ilalagay mo dun? Anong magiging content nung website, di ba? So, naging concern yun. Maya't maya, meeting, series of meetings. Yun nga, nauso na bigla yung Zoom. Di ba? Diyan na kayo nagkikita. Diyan na kayo nag-uusap. So, kailangan mong maging, ano ba tawag dito? Medyo daring or Resilient. dapat yung mas resilience, mas ahead. Yung thinking mo mas ahead Kailangan gano'n dahil beyond na ng coverages yung kailangan mong gawing istorya. So yun ang medyo nanibago kami initially. But as the year or as the months went on, nasanay ka na rin, no? Na natutunan na rin i-embrace kumbaga yung new normal. And hopefully, diba, unti-unti, bumabalik na yung mga sports events, PBA, nakabalik na successfully. Sana magtuloy-tuloy na by 2020. There's so much disruption when it comes to our everyday living, lalo na sa work, and it's all about resiliency and adjusting and adapting. But also, isa sa talagang mga naapektuhan yung yung families na dating magkakasama, biglang na lockdown, hindi sila nagkita-kita. And I'm sure si Daldy, ito yung naging isa sa mga naging malaking dagok sa kanya during the lockdown. Yes, Risa. Masyadong iba ang feeling ko dito sa experience na ang feeling ko parang I was detached from the from the world, yung parang gano'n, yung my usual world na ginagawa ko. Naman ay being a newscaster, siyempre alam ko yung nangyayari sa mundo. Everyday nag-go on air tayo, aside from itong mga programa natin, yung sport lang, itong Chasedown. Then suddenly, I feel, for 3 months, talagang hindi ko alam kung anong gagawin ko kasi hindi ako nakakapag-on air, yung usual thing na ginagawa ko, hindi ko na nagagawa. Until naisip ko, sabi ko anong gagawin ko. So minomonitor ko, suddenly nakita ko meron ng UNTV, nag-news na yung mga kasama ko. Ako parang helpless ako because gusto kong pasabi doon sa UNTV na I'm ready. Ang problema ko, I don't have Wi-Fi. So, mabuti na nalaman ko itong katabi ko, inaanak ko. Meron siyang Wi-Fi, nakishare ako. Pero ang problema ko, pagka nag-on air ako, naglalag. Nawawala ako lagi. For so many months na ganun. And luckily, yung 3 months na yun, bago ako nakapag-on air at saka nakapag-join dito sa Chasedown, parang naging some sort of relief sa akin. Parang I feel parang ina-atake na ako ng anxiety noong mga panahon na yun. Hindi ko na alam kung ano aking gagawin. Hindi naman ako matawag doon sa mga kapatid ko, doon ang anak ko rin ay wala sa akin at doon sa Antipolo, hindi makapunta doon. Dadalawa lang kami natirang magkapatid dito doon sa bahay sa Quezon City. And then afterwards, syempre, tawag na doon sa mga parents mo, sa mga kapatid mo, karamihan mga kapatid ko nandito sa Morong. So, malaki na itulong sa akin nung ako'y kasi mas nauna nakabalik ako dito sa The Chasedown kaysa doon sa UNTV.
Kasi once a week lang itong Chasedown, parang naging ano sa akin yun, parang nakatulong sa akin para mapaglabanan ko yung anxiety. Actually, ngayon ko lang aminin ito sa inyo mga ka-Chasedown. Malapit na talaga akong bumigay ng mga panahon na yun. And luckily, nangyari. Ika nga sabi nga nun, medyo kailangan lang natin yung lakas ng loob. And mind you, itong buong ito for almost 10 months, yung usual na nakikita ko si Jerry, nakikita ko si Waylon, nakikita ko si Abak, nakikita-kita kami sa labas, mayroong PBA. Ay medyo mahirap talaga. At maganda nito yung malaking tulong na yung Chasedown nung tumawag ako kay Direk AB. Okay, sige, rehearse kayo ni Direk Mel, tinignan. Okay, nagwo-work yung wifi nung inaanak ko. So, that's it. Pasok. And I'm very thankful na gano'n ang nangyari. Ayun ang tinatawag natin, there's always going to be a way through. And we're so happy that, Zaldi, you found a way through dahil eventually, you know, things pass. Kumbaga, stormy weather lang to and we're always going to just weather the storm and eventually magiging okay din ang lahat. Now, our guest is already ready and I have to say, ang dami nating pwedeng tanong sa kanya because if there's anything na talagang bigla rin na-cancel, ng biglaan at kinailangan magpumahog, makahanap ng paraan para matuloy, that is of course ang pambansang liga, ang PBA. And this man had to, you know, perhaps bend so many things and turn night into day para lang magawa ng paraan na magkaroon pa rin tayo ng season this year. And we're so happy to welcome him on the show. Let's welcome the good commissioner of the PBA. Joining us is, of course, the 10th commissioner of the PBA. Dati po siyang head statistician. Wow. Naging PBA Media Bureau Chief at nagsimula bilang special assistant, or rather was also a special assistant to the commissioner back in 2003 until 2008. Isang mabuting kaibigan po sa ating lahat. Commissioner Willie Marcial is joining us. Hi, Comm! Hi, Ninong! Merry Christmas sa inyo lahat. Naubos ka tinatawag sa Ninong. Naubo lang ako pare. Pasensya ka lang. Pag tinatawag mo ako Ninong, nauubo ako eh. So, Merry Christmas sa inyo lahat. At lahat na nanonood, nakikinig. Merry Christmas po at salamat po. Nandito po ulit ako. Nakasama itong mga kumpare ko at si Lisa. Thank you, Comm. Napauna kayo kami kasi, naku, ito sana panahon na para nakakapagpahinga ka sana or mag-spend ng time kasama si Baby Robin. But thank you. Ang daming mga pwedeng pagkwentuhan. Maybe Waylon can ask the first question to Commissioner Willie. Tom! Yo! Merry Christmas! May utang ako dyan. Galing mo. Nakahanda. Naka-on cue. Tom, congratulations muna, Kom, sa success ng PBA Bubble. Kami sa Chasedown, masaya kami na successful yung PBA Bubble. And of course, after ng bubble na yun, Kom, kamusta ka po, Kom? Ito, okay na tayo. Parang kami ni paring Jerry, medyo dahan-dahan nakapag-relax, nakapagpahinga. Pero dahan-dahan bumabalik na ulit tayo sa trabaho. Kasama yan, dami natin gagawin. Yung tinutulungan natin ng SBP para dyan sa FIBA. Tapos yung ating awards night sa January. Tapos FIBA nga sa Feb. Sa March naman yung yung drafting. So dahan-dahan bumabalik na tayo sa trabaho. Kom, may mga ilang players kami na nakausap, nag-share sila yung experience sa bubble. Pero as the PBA commissioner bilang ama, kumbaga ng liga, paano po ba yung buhay mo nung nasa bubble ka? Baka pwede yung mga ka-chasers na natin. Ayan, nakikita ni paring Jerry, magkasama kami doon. Mahirap, Waylon, nung simula. Hindi ko nga alam yung paano, lalo sa una, ang pinaka-importante yung nakapag-practice tayo kahit yung apatan na walang scrimmages. Doon, nagkaroon ako na ng pag-asa
na talagang matutuloy na yung PBA. Malaking bagay ang tulong ng mga government. Totoo naman, lalo si Senator Bongo, na tinulungan tayo, nagginabayan tayo kung paano ang dapat gawin. So, nung nasimulan na natin yung practices, medyo okay na ako. Okay na ako. Alam kong matutuloy natin itong season na to. Eto, Comm, sana hindi ka pa nagsasawa. Pero susunod na magtatanong, si paring Jerry. Tom, good morning. Mukhang bagong gising ka. Ay, kasi puya, Tom. parang ikaw. Hindi, kanino tawag. Tom, eto lang. Alam natin, sabi mo nga, napakahirap nung maglaro sa loob ng bubble, 2 months, no? 2 months, 70 days tayo, almost, no? Ikaw personally, gusto mo bang mag-bubble uli ang PBA next season? Kung ganyan ang environment, kung ano nangyari sa atin itong nakalipas na 2.5 months, okay. Okay kasi yung samahan, pero nakikita ko na nahihirapan yung mga players. Kahit naman kayo, Jerry, kahit tayo nahihirapan. Pero ngayon, alam na natin kung paano eh. Ang problema ko lang dyan, pag ibabalik natin to, one, yung costas. Ang hirap, gumastos tayo ng 65 to 70 million. Ang hirap para sa liga. Pangalawa, yun nga, yung mental health. Yung nakikita mo yung mga players na gusto nila maglaro, gusto nila magpasaya, pero yung kausap nila sa buti nga, meron na tayong mga dito sa gadget, paano kung nung araw na wala pa. Nakikita mo nahihirapan sila, pero gusto lang nila na mapapasaya at matuloy yung liga. Kom, eto, during yung stay natin sa bubble, may mga players ba or team officials siguro or coaches or even member ng staff mo or media na lumapit sa iyo na nagsabi, Kom, gusto ko nang umuwi, gusto ko nang lumabas dito sa bubble dahil ang hirap na mentally, siyempre physically dahil malayo ka sa pamilya mo. May mga lumapit ba sa yung gano'n? Honestly, Aminin mo na, si Jerry yun. Hindi. Si Jerry ayaw nga lumabas eh. Pinapalabas ko na. Gusto pa na. honestly, wala. Wala talaga. Pagkausap mo yung lalo yung mga, di ba, pumupunta ako sa mga kwarto nila o makikita kami. Wala naman na sinasabi nila na kung ang hirap pala maging OFW. Yun lang. May tinanong akong coach na kasi nagkaroon tayo ng false positive, ano sa palagay nyo? May coach na nagsabi sa akin, Kom, ano sa tingin mo? Ano sa tingin mo? Yun nga, na parang sila yung mga players na may positive, na namumroblema sila, yung mga pamilya nila. So anong sa palagay mo? Ano sa palagay mo? Huwag na natin ituloy? Tumahimik lang ako doon. Sabi ko, sige. Hindi, opinion niya yon, sige. Pero yung miniting ko yung mga players, isa-isa, at lalos binuo ko yung Jerry, di ba, napatawag ako ng coaches meeting, nandun lahat sila, pati team managers. Sinabi ko sa kanila, ganito, ganyan, ito, hindi ako naniniwala na may positive kasi yung protocols natin, ang higpit na. Ito sinasabi ko sa inyo, hindi ko susukuan to. Hindi ako susuko. Lalaban ko to hanggang matapos, ipaglalaban ko to. Hindi po ako susuko. Wala nagsalita. Tahimik. Tahimik yung buong kwarto. Pero sinabi ko yon, hindi ako susuko. Hindi ko bibitawan tong bubble na to. Yun. Siguro doon pa lang. Yun, matindi. Dahan-dahan na gano'n na hindi ko susukuan yan. Very good, Comm. Zaldi, you have a question? Yes. How are you, Kumi? Merry Christmas. Merry Christmas. Inaanak ko. Oo. O
mukhang hindi na hagad. Mukhang hindi na tayo hagad yan. Dahil lahat, hindi na tayo hagad. Well, ito yung tanong ko. Ano ang plano ng buting commissioner sa susunod na PBA season? Ayun nga, katulad ng sinabi ko, siguro madidesisyon natin by mga Feb or March. Hindi pa natin alam, parang Saldi, kung anong gagawin natin. Hindi pa natin alam kung anong sitwasyon. May vaccine na ba? Walang vaccine, anong klaseng bubble? Closed circuit bubble o yung bubble na ginawa natin huli? Anong ekonomiya? Pwede na ba yung mga fans o hindi pa? Saan ang venue? Ganun pa rin ba setup? So hindi ko pa masabi. Parang nung Marso, sinabi ko sa inyo, siguro by Agosto, makakadesisyon, at sinabi ko din sa governors na kung pwede tayo magdesisyon sa bandang Agosto kung ano talaga gagawin natin. Napaganda naman. So ako, tinitingnan ko by Feb o by March, tingnan natin yung sitwasyon, Saldi, kung paano. Kaya as of now, hindi ko pa talaga masasabi. Pero may plano. April 9, kung pwede, as of now, closed circuit bubble, tingnan natin kung ano din ang papayagan ng gobyerno, anong papayagan ng task force para dito sa susunod nating season. Nabanggit mo kami yung closed circuit system. How will it work? Paano ito? Saldi, ginawa na natin yan nung practices. Diba? Nung practice tayo ng apatan lang, walang scrimmages. Bahay, venue, bahay lang ang ginagawa natin. Pero may monitoring, kung saan ka nagpunta, meron kang testing. Pero kung ganun, kailangan masinsin ang testing natin. Hindi na 14 days, every 14 days. Siguro every day, every 2 days. Kasi may contact na at nasa labas na kung papayagan tayo ng gobyerno. So, as of now pala, puro hanging in the balance lahat, everything, ano? So, ikaw ba gumagawa ka na ng consultation dito sa mga players? Halimbawa lamang na bubble ulit yung inyong gagawin? Kung meron na akong plano na talagang kung anong gagawin sa April, papatawag ulit ko lahat yung mga players. Papatawag ko ulit yung mga coaches. Hihingi ako ng kanilang opinion, komento, anong masasabi niyo sa dating bubble, anong pwede natin i-improve. Hihingi ako sa kanila kasi sila din na nakakaalam. Sila din nagsasaka. Tulad doon, may nagsabi sa akin player, Comm, yung mga fans natin, medyo malapit yung pag lumalabas, di ba, si Jody Vance nakita. Pero sinasabi niya, Comm, sinasabi nila, Comm, baka ito naman sa gym, Comm, sa hotel. Sila mismo nagsasabi sa akin para kung anong makakabuti sa liga. Doon naman ako natutuwa na nakisama lahat, ang players, coaches, buong PBA family nakisama dito sa bubble natin na to. Okay, isang tanong pa. Itong nangyaring bubble na ito, Commissioner, at alam naman natin kung gaano naging katindi, naging trabaho mo dito. Biglang-bigla dito sa Pilipinas or maybe dito sa ASEAN region, nakita nila yung kapasidad ng isang bagong PBA Commissioner ng PBA na si Willie Marcial pagdating sa mga ganitong diskarte dito sa bubble na ito. So, nagkakaroon ba ng katulad yung mga SAA, yung UAAP, are they consulting you about yung kasi nagbabalak sila. I mean yung UAAP pala nag-cancel na. Itong UAAP nagpaplano pa. Nakikipag-consulta ba sila sa'yo on how to go about this bubble? NCAA, magmi-meeting dapat kami noon. Hindi lang natuloy kasi kala nila ako pupunta sa Letran. Kala ko naman magsusubo eh. So, hindi kami nagkausap. Pero sinabi ko, tutulong ako. Tinulungan natin ng football. Humingi sa akin ng mga protocol si Delph. Ang volleyball si Mr. Ricky Palu. Humingi din na sila ng kung ano yung mga protocols natin. Binigyan natin. Tutulong tayo. Kahit hindi lang sports o kung ano man, kung ano matutulong natin. Kasi yun naman talagang unang pakay natin eh. 'Di ba? Nung sabi ko, pag masimulan to, sana mabuksan natin sa ibang sports at mabigyan ng pag-asa yung mga Pilipino na yun nga dahan-dahan na nagagawa natin, 'di ba? So parang 'di ba? Masaya pag nakakatulong ka. Pero syempre ang priority mo pa rin
Siyempre magiging busy ka kung palaging may tatawag sa everything o hingi ng konsultasyon. Siyempre ang priority mo ay ang PBA, siyempre. Okay naman. Nandi-divide ko katulad nitong SBP. Nakakadalawang meeting na kami. Papadala ko din na Eric at yung mga ibang staff ko, yung ibang mancom, para makatulong. Kung gusto nila ng tao, magpapadala ako ng tao. Kung payag yung tao namin na magbabalulit ng 2 weeks, okay lang. Ang problema ko lang, yung ibang tao kasi Feb yun, yung susunod may March na tayong drafting. So, mapapaano ko lang kung hindi lahat. Pero kung gusto nagsabi na sa akin ng SBP, kung pwede manghiram ng tao, sabi ko, sige po. Sinabi ko kay ED na magpapahiram ako, pero ito mga tao na to, ito, siguro gamit ko, or pwede sila bago magsimula para malatag na nila, maikasan nila kung ano ng mga experiences namin at kung ano yung napag-aralan namin. Yun ang mangyayari, Saldi. Okay, nako, sana wag mo mapahiram-pahiram si Parin Dave Coros, ha? Salamat, Kumay. Hindi. Si Parin Dave nasa atin yun. Ano ko yun eh. Okay. Sige, mabuhay ka. Aba, Thank you, Kumay. Okay, ako naman, Comm, 2 questions. Number 1, yung FIBA Asia Cup qualifiers, may third window tayo sa February. Natural, even without the PBA being a part of the organizing, ano bang pwede mong main advice sa kanila, sa SBP and sa FIBA? Yun, Abak, nag-meeting na kami. Sinabi ko nga sa kanila, yung laboratory ng testing. Kung pwede yung katulad nung na-experience namin, di ba, lumipat kami ng lab sa Red Cross. Sinabi nila sa akin, Red Cross na. Nagkulang kami sa konti sa mga tao, pagdagdag kayo ng tao. Sa gym, di ba, Jerry, lagi yung pupunta, pero hindi ko kilala yung mga tao ng gym. Kung sino pumapasok, sino ba yan? Tama bang pumapasok? So sinabi ko kay Secretary Vince, yun, mga IDs. At kailangan sumunod talaga sila sa protocols nila. Wag sila mag-compromise, wag sila magtipid tungkol dun sa mga protocols at sa safety ng mga players. Okay. And coming sa pa akong tanong, on a personal side mo, yung bang vaccine pagka once it becomes available dito sa bansa natin, ikaw ba personally magpapavaccine ka ba agad? Sa akin, kung tested na sa US, tested sa ibang bansa, bakit hindi? Katulad ng sinabi ko, sorry, kasi nagkaroon ako ng idea kay Coach Yeng. Kasi nag-uusap kami lagi ni Coach Yeng. Sabi ni Coach Yeng, paano na? Sabi ko, Coach, yung vaccine, kung makakabili. Tapos, siya din na nagsadya sa akin na pag nakakuha tayo, magbigay din tayo. Magbigay tayo sa mga tao. Sabi ko, tama. Magbigay tayo sa frontliners, sa nangangailangan, sa mga may edad. Siya nagsadya sa akin. Sabi ko, sige, tama. Magandang idea yan. So, yun ang gagawin namin kung papayagan tayo ng gobyerno na bumili o papayagan tayo gumamit. Hindi pa talaga natin alam. At hindi ko pa alam kung magkano, di ba? So, hindi ko pa alam, Abak, kung paano eh. Pero sana na mapagbigyan tayo ng gobyerno. At yung tanong mo, kung magpapavaccine ako. Okay. And pagdating po sa mga players, teams, officials, referees, lahat, ang sa team po ba, the PBA will shoulder the vaccine or the teams will spend for their own players? Pwede rin. Pwedeng PBA, pwedeng teams. Pero kung naroon sa PBA, bigyan ko yan 25 to 30 packs lang. Pagkatapos nun, parang yung sa bubble. Diba? 25 packs lang sila. So, depende. Kung gusto nila teams, gusto nila PBA,
Pwede kami kung PB ang gagastos. Pero may limitasyon lang na sa akin kung 30, 25, 40, hindi ko kayang, kunwari isang team, mahirapan naman yata PB yun. Okay, thank you. Salamat. Ako, mas personal yung question because a lot of people perhaps don't know. Yung huli po natin pagkita, nagtingin ng PBA. And then the next thing you know, cancel na po nung Wednesday yung mga games after po ng opening nung linggo. At ang hindi alam siguro ng marami po sa hindi po nakakakilala sa inyo, nagluluksa pa rin po kayo noon. Kasi, tama po ba? You're grieving, was it your father? Tama po? Yeah. Your father passed away. Pero hindi po kayo nakakitaan kumbaga hindi po kayo nararatel, hindi ko po kayo nakitaan ng parang lungkot, parang life goes on para po sa inyo, parang napakatibay niyo pong tao, tapos biglang nagluluksa po kayo, and then biglang may pandemic, tapos biglang may pressure na kailan ba mag-start yung PBA? Bakit walang ginagawa ang Commissioner's Office? Ba't hindi pa tayo magsisimula ang NBA? Ano pong nararamdaman nyo ng mga panahong ganun po? Yun, nalulungkot ako kasi nawala daddy ko. Tapos may opening. Ganun Kailangan pag-aralan mo din. Katulad ng sinabi ko, kausap ko si Kenito. Sabi sa akin, paano, anong ginawa mo nung ganto ka to? Sinabi ko din na Jerry na bago ako pumasok doon sa bubble na yon, inisip ko na kung anong dapat kong gawin. One, paano ko nag-positive ako? Anong mindset ko? Anong dapat kong gawin? Inisip ko, doon muna ako sa kwarto ko. Paano pag may nag-positive na player? So, inisip ko din mag-isolate o paano, pwede ba mag-testing ulit? Paano pag hindi natuloy ang liga? So, inisip ko na yun. Inisip ko na yung mga pwedeng mangyari na hindi ako mabibigla na pag dumating yung ganun sitwasyon na parang diba, parang may kamag-anak tayo, sorry, na may malubad na sakit, may cancer na, alam mo naman, anytime pwedeng bumigay. Alam mo na yun Pero pag dumating yung pangyayari na yon na bumigay, 'di ba? Mabibigla ka pa rin, hindi mo pa rin matanggap, pero alam mo na yung gagawin mo. Alam ko na yung magiging sitwasyon kung paano. Alam ko na. So parang hindi 100% na bibigay na ako. Siguro 50 kasi pinag-aralan ko na, hindi ko na pinag-aralan, pinaghandaan ko na kung anong dapat mangyari. So ganun ang ginawa ko. Na yun nga, may nag-positive. Kasi, Risa, kung hindi, tanong mo kay Jerry, bibigay ka. Bibigay ka sa mga ganun sitwasyon na bakit may positive? Ang higpit na namin. Dahil ba sa gym? Dahil ba sa mga hotels? Dahil ba sa mga ayudang binibigay? So, lahat, iniisip mo yun, yung matutulog kang 3 ng umaga, gigising ka ng 7 para malaman mo yung resulta. Ang hirap, pero kailangan mo mapaghandaan. Kailangan mo, alam mo, or masanay ka. Kasi kung bibigay ako ng mga panahon na yon, inisip ko yun bibigay ang PBA. Hindi pwede. Hindi pwede akong bumigay. Kasi sinabi ko sa mga coaches, hindi ako susuko dito. Na ginawa ko na, salamat talaga. Salamat sa taas. At sa mga dasal nyo, sa dasal ng mga fans na natapos namin ang PBA. Siyempre, Kong, ang nakakalimutan natin ng iba, tao ka lang din napapagod. Napagod po ba kayo? Namayat ako, Lisa. Namayat ako. Siguro nawala ako ng kala ko mga 10 to 12 pero siguro 15 pataas. Kasi one size less ako ngayon namayat ako. Kasi naman, yung pagkain naman namin, di ba, Jerry? It's isda, manok. Manok, isda. Isda, manok. Kasi para sa mga players. Itlog. Itlog. So, yun ang pagkain namin, healthy. Tapos, yun nga, kami mga media at mga staff, nagwa-walking kami ng 1 oras paikot sa siguro kaya na pero
ang isang bagay yung stress na kailangan talaga paghandaan. Na sinabihan ko din sa mga staff, kailangan paghandaan nyo yung stress. Kailangan mahanda. Hindi mo naman agad masasabing, ito gagawin. Pero pag nandyan na, iba eh. Pero at least, handa ka na. Medyo alam mo na yung gagawin mo. Yun ang ginawa ko. Eh, grabe talaga kung yung mga, kumbaga, challenges na binigay sa'yo for 2020, you know, and na paglagpasan mo yan unti-unti because you said it yourself, you prepared yourself for situations like those. Si Waylon merong pahabol. Yes, Waylon? Question lang about yung pinagdaanan ng PBA na bubble. Ano yung tingin mo na pwedeng dalhin natin sa next season? Kumbaga parang ano yung pwedeng i-improve or ano yung pwedeng idagdag pa sa mga protocols kung sakasakali po? Protocol siguro konti na lang. Ang masaya dito, Waylon, hindi ko akalain na pwede pala magsama-sama yung 12 teams. Na pwede pala dahil out of town 2 teams lang hindi nagkikita, na magbabanggaan kayo, magkakasakitan o magkakapikunan sa court, pero pagdating sa hotel, bate ay hello, magkakasama pa rin kayo. Na nabuo yung samahan, honestly. Nabuo yung samahan kahit yung mga coaches na hindi nag-uusap-usap, pero pag nagkita sila magbabatian sila. So iba naging samahan, iba tong natutunan namin sa bubble. Kahit itong sina Jerry, diba? Iba na yung samahan eh. Kahit sila sa mga players, sila sa mga coaches, medyo may bonding na ng konti eh. So, yun, talagang, yun nga, kung hindi dahil sa kanila talaga, hindi naman talaga mararaos sa amin itong bubble na to. Ibang may pinagsamahan. Iba yung banding doon. Iba yung banding namin doon. Jerry, go ahead. Kaya isa Comm. pa nga. Tom, eto lang. Alam natin, ikaw sinusubaybayan mo naman siguro yung NBA, no? Nakakasimula pa lang. Yeah. And sila, lumabas na sila sa bubble. Simula na rin silang tumanggap ng mga limited funds sa playing venues. Pero ang problema nga lang, maraming mga players na nagpa-positive sa COVID-19 and at the same time, I think may isang game ng hindi natuloy yung Houston versus OKC. Sa'yo ba, ano ba sa'yo? Concern ba yun sa'yo if ever hindi na mag-bubble yung PBA? Concern talaga yun. Yun nga, ang kailangan natin yung protection, safety ng mga players. Kasi hindi ng mga players kasi uuwi sila sa bahay nila eh. Uuwi sila sa pamilya nila. May bata, may matanda, kasama nila. So kailangan talaga, yung testing o kayong vaccine yun napaka-importante. Tama yung ginagawa ni sa akin, ni Commissioner Silver, na talaga napopostpone siya. Kasi ayaw din niyang dumala, hindi lang naman yung mga players, hindi lang tayo sa PBA, kasi pupunta sila sa pamilya nila, lalabas yan. Siyempre, di ba, mas kailangan protektahan mo ang pamilya mo bago yung tayo mga teams. So, ang mahirap, Jerry, mahirap talaga. Ang hirap. Go, Comm. Ayun, Okay, nahabak. Go. Comm, sorry. From here on until April or until the practices resume, patuloy pa rin po ba ang protocols that the players must observe kahit walang laro, walang practice? Ano pong advice nyo sa kanila from here on until we resume? Pag nag-practice, kailangan isunod yung mga protocols natin sa practices. Automatic yung lahat yun. Testing, lahat ng mga temperature check, lahat, alcohol, lahat. Ina-advise ko naman siguro, sinasabi ko nga sa kanila sa mga ibang players, pare, 2.5 months tayo or 2 months
tayong negative. Safe na safe tayo. So ingatan na natin ang sarili natin na huwag naman tayo magkaroon or huwag tayo pabaya. Kasi sayang yung naipon na natin na 6 cycles, yung iba 5 cycles, negative, 'di ba? So ingatan mo na, kung pwede, ingatan mo na. Hindi mo naman talaga masasabi kahit anong ingat mo, biglang sa pagkain lang o ano, pero at least na pag-ingatan nyo na huwag nang basta-basta lumalabas o kung saan pupunta, ingatan talaga. Last question, Comm. Last question. Once available na po ang vaccines, can the players get the vaccines on their own? Depende yata sa gobyerno. Kung sino unahin, tingnan natin kung pwede na ba tayong kumuha, bakit hindi? Okay lang. Kung gusto mong kumuha, kung may makukuhanan ka, bakit hindi? Kunyari, katulad ng iba, nasa abroad na, baka available na sa kanila doon. Kung bibigyan sila, pinapayagan sila, bakit hindi? 'Di ba? So, kung ano lang ang dapat gawin or sundin, kung ano sabihin lang ng government, kahit sa ibang bansa, kung may makukuha na ka doon, pinapayagan ka, go. At gusto mo. Dito, kung pinapayagan tayo, bumili, go. Kasi po, I understand you cannot be vaccinated twice, unless 2 doses ang kailangan. Yun. Yung kaibigan ko sa States, frontliners at nag-inject siya nung Pasko. Kahapon, hindi pa Pasko pala sa kanila. 24, tapos is ulit vaccine sa January 15. Pagkatapos doon, isang buong taon yun. So, dalawang vaccines kausap ko sa kahapon. 2 doses. Okay, Comm, thank you. Riza? We will have Gary Ramos. Salvi, go ahead. Okay, kung halimbawa available ng vaccine, maraming sinasabi na dapat mag-iingat yung mga injection ng vaccine. Like for example, bawal ang alak before and after the injection. Now, syempre, yung mga players naka mga bahayan, and then if they will be subjected to injection. Ang gagawin mo ba o plano nyo na ipunin ulit ang mga players sa isang lugar para masiguro na they will not take alcoholic beverages or whatever para masiguro na hindi magkakaroon ng reaction yung vaccine? Alam mo, Saldi, yung mga players masunurin Yung ginawa namin na, vaccine tayo ngayon, tapos self-isolation ka ng 5 days. Ginawa nila yun. Nag-self-isolate sila. So, pwede natin gawin yun. Pwede natin sabihin, huwag muna kayo inom ng alak within 5 days para itong vaccine, para sa inyo rin yan. Tapos, i-schedule natin yon. Parang yung testing namin, nag-swab testing kami sa Makati Med. Meron umaga, tanghali. So, ini-schedule din namin yon. Sana nga magkaroon tayo ng vaccine at payagan tayo ng gobyerno na gamitin yung vaccine. Lucky you dahil unlike do sa, di ba, sa NBA, masyadong matitigas ang ulo ng mga players. Maganda yan kung dito sa PBA, gano'n na nangyayari at masunurin yung mga PBA, yung mga players. Basta kausapin mo lang mabuti. Kausapin mo lang sila, imimit mo muna sila, o ganito gagawin natin, tapos sabihin nyo sa mga teammates nyo. Tapos minsan may tatawag sa akin, Comm, ito gusto nila, o sige ganito. Comm, ito naman, may feedback agad sa akin within 2 to 3 days. Basta nasabi na natin sa mga players, may mga feedbacks Thank you, Kume. Kanina po pinag-uusapan po namin yung mga New Year's resolution. Pero bago yun, kamusta po pala yung naging Pasko ninyo? You were able to celebrate with your little boy? Dito lang kami. Hindi ko mapuntahan yung mother ko. Ang mami nasa Mandaluyong kasama doon sa So hindi ko siya mapuntahan. Sinasabi ko, ma'am, sorry, hindi kita mapuntahan kasi natatakot ako baka mahawaan kita or may mahawaan kita.
may dala akong virus o hindi, ano lang kami, video call. Kasi ayokong may edad na din ng mami ko, 80 plus. So, ayoko na. Sabi ko, diyan ka muna, nandito lang ako. Iniingatan ko rin. Kahit ang lapit lang, 30 minutes away, pero ayokong puntahan. Tama. Yung ano nyo po, tatanungin na namin po kayo kasi kanina pinag-uusapan po namin ang mga New Year's resolutions. Ano po ang New Year's resolution nyo, Comm? Wala pa ako naiisip eh. Parang nilanom lang ko pa tong Pasko na binigay sa akin na natapos namin itong bubble na to. Sa interview nga sa akin pagkatapos ng game, Pasko na sa akin yun. Sa akin, December 25 na yon. Nung December 9 ba yun o December 10? Pasko. So, nilalamlam ko pa rin sa itong Pasko. Wala pa ako naisip na resolution. Pero siguro, paulit-ulit yung New Year's resolution ko eh. Na magpakondisyon, magpapayat. So, tingnan natin. Parang si Jerry. Kanino po bang katawan yung gusto nyo ma-achieve ko? Sino po bang mga pitag natin? Yan. Yung apat na yan. Si Waylon, si Jerry, si Abak, si Paring Saldi. Hindi ko ako sigurado, pero nandyan na rin yan eh. Pero sige na. Si Paring Saldi. Kung naman, yan ba yung model? Hindi. Mapapayat lang ako kasi nabawasan na ako ng mga 15 pounds. Siguro another 15 o 20 pounds. Okay na ako nun. Wow, so na yun. Alam ko marami pasalamatan mula sa players, coaches, 10 ng PA staff na talaga namang nagsakripisyo, media, broadcasting, na sumuporta sa'yo. Pati yung pamilya mo, Comm, na nagsakripisyo ng matindi para lang masuportahan po itong ginagampanan yung role bilang commissioner. It's an opportunity ko para makapagpasalamat po sa kanilang lahat. Papasalamat. Ang haba nito. Ano ba sinabi ko na? One, ulitin ko yung sinabi ko nung final. Sana mala. Nagpapasalamat ako. May ano yan eh. Papasalamat ako sa gobyerno, kay Presidente Duterte. Pinayagan tayo. Senator Bong. Talaga, kung wala siya, hindi ko alam kung matutuloy itong bubble na to. Kay Governor Pineda, na tinulungan tayo, sinuportahan tayo. Parin Jerry, nandun ka naman. Kita mo yung binigay na ayuda sa atin ni Governor Pineda. Governor Pineda, maraming salamat po. Secretary Vince. Secretary Vince, sa lahat ng tulong niya. Kay Chairman Mitra ng GAB. Sa Quest na tumulong sa atin, sa DOH, sa PSC, maraming salamat sa mga tulong nyo. Sa team owners, salamat po. At yung mga text nyo sa akin at usap po natin, ang laking tulong po. Salamat po sa suporta. Lalos po sa mga PBA governors na hindi ako tinantanan, ito dapat gawin mo, ito gawin mo, madaling araw, kaya mo yan. Yung suporta na binigay sa akin ng governors. Maraming salamat po. Sa PBA staff na hindi na natutulog, yung mga nasa bubble at wala sa bubble, na alam ko, kasi gumigising na ng 6. Oo, ang laking tulong sa akin na parang sinasabi ko, ito gagawin nyo, nagagawa naman nila lahat, kaya ang laking bagay sa akin ng staff. Kung honest, yun na, hindi natin matutuloy yun, Jerry, di ba? Kung wala sila. Ang media, pinasalamat nga, papasalamat ulit ako sa inyo. Salamat sa inyo, sa mga advices nyo, sa mga tulong nyo, sa mga sinasabi nyo sa akin na, ganto, honest, maraming salamat po sa inyo, sa mga medias. Sa mga, nanilalasing din ako ng mga media na malakas sa pizza na nasa bubble. Sa TV5, sa Signal, sa Rush, kay Ma'am Shena, kay Ma'am Jane, kay Boss Robert Galang, sa Excite,
na Yan. sina Jello, Yun. sina Aisel na Psycho. tumutulong sa atin at sa mga fans. Honest, kung ulitin ko lang dahil para po sa inyo to, ulitin ko po, kung nakaya po ng PBA, kaya po nyo. Matatapos din natin tong pandemya na to. Malapit na po na magkasama-sama po ulit tayo. Kung may nalimutan ako sa pasalamatan, si Jojo Garcia, si Yusek Jojo Garcia pala ng MMDA, at si Yusek Jenny Ong ng Office of the President sa Malacanang. Maraming salamat po sa inyo. Last na, your Christmas wish. Baka kaya namin pag-ambag-ambagan ni na Waylon, ni na Jerry. Anong Christmas wish mo? Pag-aambagan, mag-aabono ako sa mga yan. Mag-aabono ako. Paano ko mag-aambag pa naman? Abono ako dyan eh. Ayoko sila makita. Kung pwede makita ko na sila sa Marso na. Merry Christmas, Yan ang sinasabi ko. Yan mapupunta. Well, yung pag yan hindi nakarating sa kanya, dyan mapupunta. Pag yan hindi nakarating sa kanila. So, wish, natupad na yung wish ko, Risa, matapos yung bubble. Yun lang yung wish ko na binigay sa akin na iba yung saya na yon. Yung final buzzer, ang saya ko na nun. Hindi lang natapos yung bubble ng ganun-ganon. It was a success, and that's something for us to celebrate. And I was watching via live stream, yung viewership natin, umaabot tayo ng 200 plus thousands na nanonood. And that is a testament na kahit anong paraan, gagawa ng paraan ng PBA fans para manood ng kanilang paboritong liga. And in behalf of, ako, kahit pa-part ako ng broadcasting team, I'm always going to be a PBA fan. I want to thank you, Comm, para po sa inyo pong naging effort para po matupad yung PBA season. At sana po, ang wish namin para sa inyo, makarecover kayo sa pahinga, di ba, makapag-relax-relax. Kasi next year, hindi tumitigil ang trabaho. May FIBA, magsisimula na ulit ang liga. Although it's very uncertain, but I'm sure with God's help and grace ng lahat ng mga tao na tumutulong, mapagtatagumpayan po natin to. So mabuhay po kayo, Commissioner Willie Marcial. At lagi po namin kayong pinagdadasal. Yes, Waylon? Comm, eto, may wish sa'yo ang Chasedown. Ayan. Willie Marcial, 2022. Yan! Pwede ba, commissioner pa tayo nun sa 2022. So, dito po, wala tayong hinahangad. Fake news po yan, kung anumang balita, lalos po yan si Waylon. Tayo po ay commissioner pa rin. 2022, 2023, hanggang kailan ba ako? 2023. 23 hanggang 23. 2023, commissioner pa rin po ako. So, sana commissioner pa po ako noon. So, nandun pa rin tayo sa PBA, magsama-sama pa rin po tayo. Yan, maganda po itong yung may online tayo, hindi tayo masyado nakikita-kita. Maganda ng personal. Maganda to Maganda to nangyayari sa Again, from the bottom of our hearts, maraming salamat. Kasi bukod po sa napakabuti niyo pong commissioner, napakabuti niyo pong kaibigan po sa aming lahat. And, you are a blessing to all of us. And we wish you and your family a very, very Merry Christmas and a prosperous and a healthy New Year. Thank you, Comm. Kita tayo soon. Salamat po. Salamat. Makita-kita tayo sa ulit. Makita-kita tayo. Maraming salamat. Happy New Year! Thank you, Comm. I love you. Maraming salamat talaga. Maraming salamat. Alright, that was Commissioner Willie Marcial of the PBA. Alam nyo, sa mga hindi nakakaalam, grabe ang pinagsamahan na ng PBA at si Comm Willie. Diba? Yung kwento naman niya kung paano siya nagsimula as statistician, and then he was designated another role, one after the other, and he's very close to, not only us in the broadcast team, but also in the players and everybody. He's very approachable, and minsan naiisip ko,
napaka-challenging naman, napakadami namang hamon sa isang Commissioner Willie Marcial, you know? But napagtatagumpayan niya yan, and his strength is also from the fans and his family. So, maraming salamat, Commissioner, sa inyong oras. Hindi pa tayo dyan natatapos kasi pagbalik natin, meron pa tayong isa pang bisita. First time din natin yung makakausap. Meron pa. So very, very excited kami na ihatid sa inyo. Marcio Lassiter will be joining us. Plus, marami bang sports kwentuhan. Kaya wag po kayong aalis. Magbabalik po ang The Chasedown! Diba?
Chasedown. Joining us are our chasers, Dalby Perez, Waylon Galvez, Jerry Ramos, and Abac Cordero. We just had Commissioner Willie Marcial, and what a joy to talk to him, after everything that has happened in 2020. At hindi pa tayo natatapos dyan dahil meron pa tayong isa pang bisita. Waylon will introduce to everyone our special guest. Naku, ang tagal natin itong inintay dahil, kumbaga, inaasam-asam na natin itong makasama at ma-interview at ngayon lang natin siya makakapanayam. O bago yun, bati muna tayo sa mga nanonood sa atin. May mga gusto ka bang batian, Zaldi? Well, ang nanay ko nanonood ngayon. Nandun siya sa kabilang bahay. Ang aking mga kapatid, mga pamangkin, nanonood sila. At syempre pa, yung aking may bahay na nasa malayong lugar, si Ani, binabati ko. At yung mga chasers natin na walang sawang nanonood sa atin sa tuwing Chasedown every Saturday. Right. Jerry, you wanna greet anybody? Belated Christmas birthday kay Diego Javier Cordero. Diego Javier! Coach Topex Robinson. Coach, happy birthday ha. Hoy! At saka kay Lola Barnedo, yung barkada kong lola dito. 85 years old kahapon. Nag-birthday siya. Lola, happy birthday. At saka advance happy birthday kay Riza Diaz. Riza Diaz, happy birthday. Salamat. Waylon. Birthday! Riza! Ayun, ito, belated birthday greetings din kay Star Wars Collector Michael Castaneda, Jeffrey Sevilla Medina, Faith Villamor, pinsan ko. Eto pa, sino pa to? Dami. Jefferson Cañada, Jefferson Caldera, Sir Bernard Tugane, John Estrada, happy birthday sa'yo. Mamaya may uutos ako mamaya. Bernard. Seska Disipulo, happy birthday. Joyce Ramirez, paring Willie Miller, kahapon, Pasko, happy birthday. Christine Pascual, and today, Attorney Guillermo Eroy, happy birthday, sir. Attorney. Aba, go ahead. Okay lang, ako, batiin ko na lahat ng kakilala ko. Merry Christmas! Tsaka yung mga Chasedown viewers natin, Merry Christmas sa inyo lahat. And a Happy New Year! Yan. Since binati na ni Jerry na mag-birthday nga ako very soon, alam niyo ba, ka-birthday ko lang naman, Jimmy Alapag. So, advance happy birthday to Jimmy Alapag. He will be celebrating his birthday also. Ka-birthday din namin ni Jimmy si LeBron James at hindi siya natatapos, si Tiger Woods. Ayan ang mga Ay, ganun ba? Dami, ha? Yan ang mga kasama ko mag-celebrate, But anyway, the celebration continues because we have a very special guest. He's very busy, because other than, of course, playing for the San Miguel Beermen, he's a father of adorable boys, and I'm sure he has so many stories to tell us. Waylon, pakilala mo, bisita natin. Eto na, syempre. He's an 8-time PBA champion. Nabanggit mo nga, Riza, San Miguel. A 6-time PBA All-Star. 2018 PBA Mythical Team first team. And a 2018 PBA All-Defensive Team. Ito, kaibigan ng The Chasedown. Marcio Lassiter! Yun, Hey guys, What's up? thanks for having me. Hello, Marcio! Merry Christmas! Hello guys, can you hear me? Yeah, we're here. How you guys doing? Show, favor, before we would move on, Show, can you, Good. Glad to have this Christmas is going well too. better? Marcio, you have to... Say Can that you again? rotate your phone, Marshall, please? I like the sweater. Are you still wearing There you your... No. Right. Switch it to Horizontal. landscape. Oh, you want to rotate? Here we go. Landscape. Is that better? Better. Yeah. Oh, Okay. Good. Good.
All right. Oh, nope. Oh. There we go. Okay. Yan! I'm loving the whole Christmas vibe. Yeah. The house is looking nice. Okay. And I saw your photos online. The family is doing amazing. How was Christmas? It was good, just spending time with my family because those times are hard. They're we're always playing, constantly playing, and just to have this time to play with, to be with my family, it's just something I always have to cherish. So Christmas was great, just playing with the boys. They're nonstop energy. They just continuously all over the place. If you can imagine, just jumping off the walls, all the sugar. It was just fun. We did a lot of Christmas. I zoomed with my family, both sides of our family. Then after that, we listened to a mass. Just to, you can't do Christmas without thanking the Lord. And after that, I was able to make some burgers. Okay, Marcio, I'm hoping that your internet connection would Breakfast for be. them. These Mickey waffles. They love. Ako mahilig siya ang internet connection ni Marcio. Sayang. Susubukan Oh. nating ibalik si Marcio Lassiter. Pero katulad ni Marcio, di ba nakita natin yung mga posts ng mga PBA player. Marcio, can you hear us better? There you go. Yeah, I can hear you now. Sorry, Yeah. you were a little I can hear you guys. interrupted when you were talking about the last thing that we caught clear was you were able to Zoom with both sides of the family, and then did you attend mass? Did you say you attended mass with the kids? That's right. Yeah, just attended mass. Just to thank. Definitely got to thank the Lord for always giving us blessings. And after we said mass, I was able to make some breakfast for once. Made some waffles, some Mickey waffles. The kids love Disney, Mickey Mouse, so I was able to do that with some hot chocolate. Made some marshmallows on top. Nice. Sprinkle that in there. And yeah. Traditional. I could imagine a household of 4 boys. What was Christmas morning like when they opened their presents? Was it a riot? Just Sure. open up some presents. Yung kausap ni Marcio, parang yung malakas ang hangin tapos bukas sara yung pinto. Buwag. Yeah. Sad. Yeah. Nasa Wala. Pilipinas Kaya kasi nga yung internet. Problema. We'll try to Yung internet ni Marcio. Pero may oras pa naman tayo. So sa mga may gustong itanong kay Marcio, ipadala nyo na po yan via our Facebook live stream chat para maitanong natin sa kanya. Kasi nga, alam mo, si Marcio yung isa sa mga very soft-spoken na PBA players, but he's achieved and he's done so much, and not only in the PBA, but also in the national team. Tandaan natin, kasama to si Marcio dun sa unang Gilas with Coach Raiko, yung nagsimulang, di ba? And then, he was also part of, if I'm not mistaken, tama ba, Galen Jerry Powerade, that successful Powerade team? Yan! Yes, we. Ang dami niyang pinagdaanan, so pwede nating tanungin sa kanya yan. Kaya ipadala niyo lang yan dito sa amin sa The Chasedown para itatanong natin kay Marcio. But kanina, we were discussing, while we're waiting for Marcio, the worst of 2020. So the pandemic happened, and it brought about cancellation of games, di ba? Nandiyan din yung naging issue malaki, yung UST. Yung kay Coach Alvin Ayo, dun sa kanilang alleged bubble na nangyari, yun ang isang mga malalaking balita na hindi kagandahan in 2020. Ganun na rin siguro yung mga
protocols para sa mga gusto sana makapag-exercise, katulad na lang ng magbabike at tatakbo, kailangan daw ngayon mag-face there we go. shields. Naku, ano ba naman yun? Ang hirap. But anyway, Marcial's back. Marcial, All better? right, I'm back. Yeah. Yeah, we better now. Okay, Jerry has a question for you. Jerry, go ahead. Ha? Oh, God. Hey, Jerry. Hi, You got a Marcio. question? Uh, Hey, Jerry. how's the off season? How's the off season going for you right now? It's quite challenging. I mean, at the time being, just knowing that we didn't fill the expectations as we could, but at the end of the day, I know that the group of guys that we had, we worked our tails off and we gave everything we had this last conference. Just going into this offseason, knowing that a lot of preparation needs to be done and a lot of more hard work needs to be done, and that's something that I'm willing to do and willing to keep pushing. Things have to be we have to keep on working harder. I know it's going to be a different conference for us, knowing that we're going to have a few guys coming back from injuries, and it's definitely going to be great to have the big fella back. We all miss and love him. Especially we're going to have Terrence back coming from injury, and that was tough for him too. So a lot of these things that we endured in this last bubble was, it's breaks of the game, and it hurt. But at the end of the day, we were going to continue working hard. I'm going to keep working hard. Just continue nonstop, just every day, just trying to get better each day. I just try to do little things that I can while I'm, in this off season, and spend time with my family as much as I can, because these days are definitely limited. And I'm just looking forward to getting back on the court and just trying to show everyone that we're still there, we can compete. We still have the blueprint. I definitely believe we got our cores still got a lot more left in us, and we're just gotta come out and be ready, be prepared, and stay poised, and just play the San Miguel Beermen way as we've done before. Marcio, speaking of core, do you agree with Coach Leo Austria's belief that the San Miguel core is getting older now and that you need new bloods to infuse it? You agree with him? I feel like our age, for us, it feels like just a number. I feel like our play kind of it has to keep continuing to play the way we play. We were missing a big piece, and he's like, a huge piece to our championship puzzle is Jumar, and he allows us to play our style of play, and we weren't allowed as much time to play without him in this bubble, and we adjusted. There's things that we had to adjust for, and I'm just looking forward to having him back. Now we can all play the roles that we know we can play, and continue working on the aspect of just competing and playing our style of brand. But for the age, I just feel like we all have a lot. I've seen it in practice. I've seen how hard our core trains. I've trained a few of our guys. And it's great to see that we're still competing at a high level. And I would love to go in their path and play at a very high level at an age where they're at right now. So just kudos to them, how they continue taking care of their bodies. And yeah, we just gotta buckle down and just continue doing what we always do. Okay. Thank you, Marcio. Waylon. Thank you. Marcio, a while ago we spoke to Commissioner Marcial, and he mentioned that it's either a bubble like the previous one, or maybe allowing fans in the venue. As a player, your thoughts about the PBA fans? Is it okay to have the same bubble, or a bubble that allows a few fans to watch the games? As a player, playing in an empty gym
I've experienced that before with Gilas, the national team, and it was tough. Um, Luckily, I coming into I kind of knew what to expect, but to play so many games and not hear the fans and to put a smile on their faces or just to have them there was tough. But it was for the sake of everyone's safety, which definitely we all understand. If it's definitely possible, I would love to have fans there, even if it's a small amount. That'd be great to have. Just the safety of everyone's. I believe that's what everyone kind of wants, and we know that it's going to be hard if everyone's health is not sure. So if we can do a bubble, kind of like how NBA is doing it, we'll see. But yeah, I have full trust in Commissioner Willie, and he's going to definitely put us in the right position, So we'll see. I'm for it. Just if we can even play in Araneta or somewhere that we can have fans come, that'd be cool. That'd be great. That means we're making some type of movement, progress, and just to keep on continue having faith, motivation, and just some type of inspiration to all the fans or the people watching that we can get through this pandemic together and hopefully keep us on everyone's face. All right, thanks, Marcio. Zaldi, go ahead. Sure. Hi, Marcio. Merry Christmas and a Happy New Year. Thank you. Merry Well, Christmas. Happy New Year to you too. Yeah, let's talk about the forgettable performance of the San Miguel Beer and the bubble. If Junmar and Terence weren't injured, do you think you guys would be Philippine Cup champions for the 6th straight year? I personally feel so. I'm very confident, knowing that we won 5 before. No offense to all 11 teams, but you got to have this type of confidence in yourself and your team to know that the blueprint that we were, using and was working. Yeah, it was unfortunate the guys got hurt, and it's part of the game. But to kind of do the what ifs, we can all do that. But this is a big what if for us. So I really feel like we could have, pulled it off again, and it would have put a really special place in everyone's hearts. But there's always this next one. I hope we can bounce back for. Okay, thank you, Marcio. How about? Go ahead. Yes, Marcio. Obviously, you're back in the comforts of your home and, of course, with your loved ones. But looking back at the bubble, what to you personally? What was the biggest challenge? What was the toughest part of that bubble? Well, just the unknown. Every single player, coach, staff, we really didn't know what to expect. And even for the guys who came, even you guys who came, it was quite a challenge. And I felt like not knowing what the whole routine, because basketball players, we live to a certain routine every day. Whether we wake up, we do this with our kids, we drop our kids off, or we go to do this practice, and to not know this, what's going on was a challenge. But eventually we kind of got together like, all right, this is what's going to happen. And it was just, we had to just on the fly, just kind of figure it out. So, and I think the biggest thing is being away from our families, every night you can go home, see your kids or, your loved ones. And this time, we had to do a sacrifice for our families. And it was tough, especially for my wife. She had to take care of the four musketeers, or whatever you want to call them. These guys are all over the place causing havoc. So it was just to help her out. And I think
we can kind of just get a glimpse of what it's going to be. You know, at least we all experienced it now, and said we somehow survived it, and just gotta hopefully we can learn from it and maybe make a little adjustments every day, every now and then, and make it a better place so that we can put on another show for everyone. How young are your kids, Marcio? Well, it Marcio? ranges. I got started with the youngest. I got a 3-year-old, and then it kind of just jumps from every 2, so 3, 5, 7. And then my eldest is 11. Okay. We all know how tough it is to take care of one child, or much more four boys and. Sayang. Okay, Riza, nawala na naman yata si Marcio. Oo, pero totoo yun, Abak. I cannot imagine kung paano yung 4 boys. Pero ito, naisip ko na yung Christmas, yung next wish mo for the new year, Riza, ha? Ano yan? Baby boy. Naku po! Relax. Nice. Ayaw na yata. We're trying to communicate Sige back ka. to Marcio, so hopefully, may balik natin siya kasi paganda yung usapan, and I wanted to ask him more of, about his life off court kasi hindi rin natin masyadong nasisilip yun, and hopefully, makabalik si Marcio sa show. Okay, I think he's here. Ayan na. Okay. Wala. Good. Marcio! Hi, Marcio. Wala, talagang Ayun na, wala na naman. Mahina wifi yata ni Marcio. Ulan eh. Yan. Bulan ba? Oh, Risa, test mo na kung magandang wifi. Abak, you were asking Sabi mo na something? kagad. Yes, Marcio was talking about how young his kids are, their Sorry, children are. guys. My apologies. It's okay. You guys can hear me. Yes. Yeah, sure. Marcio, which is tougher, being in the bubble or taking care of four boys? Sorry, guys. I can't hear nothing yet. Marcio, can you hear us better? Hindi yata tayo naririnig. I don't know if you guys can hear me. Oh, We can hear you. We can hear you. We can I hear you, think we Marcio. can hear Marcio, but he can't hear us. Oh, I can hear you now. Sorry. You Okay. guys are a little bit Okay. better. Marcio, Abak Sorry, what was asking, the question? Abak Marcio was asking, what is tougher, to play in the PBA bubble or to take care of your 4 boys? About the PBA. I'll start with the PBA bubble. Can you hear it? Sorry, Hello. I didn't catch anything about the PBA bubble. Oh, Okay, is this clear now? Are we coming to you clearer? Better? I think I heard some. All right, so taking care of these kids. Yeah, which is All right, I'm tougher? just gonna go with it. All right, taking care of these kids or the PBA bubble. Yeah. Definitely two different. I got a lot of sleep in the bubble. I miss the kids. Constantly playing. Definitely kids, man. That's 4. That's 4 of these guys, man. wala namang wala, hindi na kaya. may Pag mabalik isa siguro, message na kay Marcio. Talagang sayang yung ating interview, no?
Oo nga, sayang. Pero ang gagawin na lang natin, siguro sa ating pagbabalik next year, we'll try to bring Marcio back on the show. And who knows, guys, namimiss nyo na rin bang studio work? Sana magkaroon tayo ng opportunity na makabalik na rin sa studio para makapag-imbita tayo ng mas marami pang bisita. But while we're waiting for Marcio to be back, kanina nga pinasadahan natin yung mga worst, di ba, of 2020. Very quick, ito naman tayo sa mga best of 2020. Ang sa akin, isa sa mga pinaka-highlight ng 2020 na talagang blessing sa lahat ay yung pinakitang tapang at dedikasyon ng mga frontliners natin. Ibang klase yun. From medical frontliners to military frontliners. And what's also nice, refresh my memory guys, may mga sports personalities na frontliners din pala. 'Di ba? Mga members ng army or di natin alam nurses. So yung mga frontliners na yon, ang ating pasasalamat kasi hanggang ngayon talagang sila pa rin yung nakikipagbakbakan, diba? At nagsasakripisyo ng malaki para sa ating lahat. Let's talk about the athlete that also, did so much to be able to help the frontliners. Jerry, naalala mo yung ginawang seminar ni Hidelin? Yes, oo. Gumawa ng, ano pa yan ha? Nasa Malaysia. Tama ba, Welo, ng Malaysia? Tama. Straight from Malaysia. Oo. Gumawa siya ng online seminar sa weightlifting para yung mga proceeds niyan maibigay sa mga frontliners natin. No? Isa lang actually si Hidelin Diaz sa mga national athletes natin na gumawa ng ganyang proyekto. Nandiyan din sila mga volleyball players natin, sila Eliza Valdez, si Jamie Lim at saka si Agatawong, I believe. Nag-ano rin sila, no? Nag-combine forces din yung dalawang yan para magbigay ng tulong sa ating mga frontliners. If I remember, nag-guest pa silang dalawa rito sa the Chasedown. No? Si Jamie Lim and Agatawong, ganun din si Hidelin Diaz, no? Nakausap natin siya straight from Malaysia. Yeah, wait on. Marami pa, actually marami pa. Keeper. Yes, sila tama. Keeper. Actually, si Keeper, family niya, yung kasama niya, no, na nagbigay ng ayuda sa mga frontliners. And hindi lang naman yung mga frontliners ang, kumbaga, nabigyan. Yung mga less fortunate na kababayan din natin. And hindi lang din naman si Kiefer, madaming PBA players ang, kumbaga, tumugon dun sa tawag na tumulong na to give, di ba? To give back sa mga kababayan natin. Marami talaga. Maraming athlete at lalo na yung medyo may mga kaya sa buhay. Marami din talagang they opted not to, yung parang ipaalam pa sa publiko. Basta on their own, na lang. Basta tumutulong naman sila. And one good example, isa si Senator Manny Pacquiao. Marami siyang ginawang tulong sa mga frontliners at even sa mga civilians. Pero hindi na lang niya pinapaalam, hindi na inaano sa media. Yung maraming gano'n. Isa lang si Manny Pacquiao, Eliza Valdez, Agatawong, Jamie Lim, marami sila na yung iba nga, mas gusto nila yung sa kanila na lang. Aba. Let us not forget sila Gretchen Ho, for racing. I think she delivered and distributed over 100 bicycles to frontliners. It looks easy, pero mahirap 'yon to organize, to race and distribute. Si Nico Welgas hanggang ngayon patuloy yata tumutulong sa. Even sila Ryan Aranya, nakita natin nag-prepare sila ng sandwiches for frontliners, tapos siya mismo nagbababa sa mga checkpoints dati, no? And on a bigger scale, let us not forget the MVP group, tumulong yan, syempre, sa madami ding and even the RSA group, na itong dalawang ito, corporate-wise, they are the biggest rivals. Pero pagdating, when it was needed, kailangan ng tulong. Pareho silang tumutulong. They're all on the same page pagdating sa tulong.
And it was very inspiring. And on that note of being inspired, something to look forward to na maganda na nangyari ng 2020. And again, something na magiging exciting for 2021 are our athletes that are set to compete in the Olympics. And you know, yung pagpupursige nila to be able to train is really inspiring. We have Carlos Yulo, to name one, who's finishing the year as ranked number 1 in men's floor exercises. Alam natin at a very young age, talagang napakagaling nitong ni Carlos Yulo. Kasama na syempre ng kanyang mga trainer. We wish him the best of luck na sana magtagumpay siya sa Olympic. Let's also talk about the other Olympians natin, our other hopefuls. EJ Obiena, nung nalaman nating nag-qualify siya, talagang wow! Thank you, congratulations. Also, of course, Irish Magno, di ba? Malaking bagay yan. Are you excited for the upcoming Olympics, Zaldi Perez? Yes, of course. At hinihintay natin yan. At yan nga, dahil kukunti lang talaga yung ating mga bets na yan dito sa Olympics, sana naman sa pamamagitan nila ni Marcial, ni Yulo, ni Obiena, ni Magno, sa pamamagitan nila, maputol na yung ating paghahanap dyan sa Olympic gold medal for so many years. At nagsimula nga yung quest natin yan in 1924 Olympics pa. At hanggang ngayon, hindi tayo nananalo pa ng gold medal. The closest we had ay silver medal. Latest nga ay yung kay Hidelin Diaz doon sa Rio de Janeiro Olympics. Pero mas marami yung mga boxers natin sa silver at saka even doon sa bronze medals na nakuha natin. So hopefully, silang apat ay makapag-deliver, manalo ang kung maaari lang, manalo sila lahat ng medalyang ginto. Pero siyempre, hindi naman natin masisiguro yan. Pero panalangin natin, lalo na dito sa the Chasedown, makuha na sana natin sa darating na Olympics dito sa Tokyo, yung kinauuhawan nating gold medal. The NBA is already happening as we speak. And it's something to look forward to na magpatuloy ito. Waylon, what are your thoughts? PBA also, di ba? Kayang-kaya naman. Importante, nanalo Boston, Jason Tatum. Tapos talo Lakers. Kaso talo kanina. Riza, with the NBA back na ito nga, nag-umpisa na uli. Sigurado naman tayo na yung PBA kasunod na yan by April after ng FIBA Asia Cup qualifier. So kumbaga tuloy-tuloy na yan, nakakabalik na tayo because of the success ng PBA bubble. Kumbaga meron na tayong pwedeng pagkopyahan dito sa Pilipinas, yung PBA bubble. So susunod FIBA din, tuloy-tuloy na yan. Who knows? Baka yung NCAA din matuloy yung kanilang 96 season by March or April. Right. Basketball is getting there. Boxing too. Abak, very quick balitaan natin sila. Remember we were mentioning Nonito wasn't able to fight because he is tested positive for COVID. Pero yung pumanit sa kanya was a blessing in disguise. Who won? Di ba? Nanalo siya. Yes, si Gabalio. Alam mo, when it comes to boxing, delikado palagi ang last-minute replacement. Madami na tayo nakitang ganyang instances where when the last-minute replacement would turn out with a big upset win. Si Manny Pacquiao, we all know, was a last-minute replacement for Lloyd Waba. Nananalo siya. Ganyan, nakakapuwing ang mga last-minute replacement, nakakatakot siya. So congratulations. At marami pa tayong atleta talaga namang ipinagmamalaki katulad na lang ni James de los Santos. So congratulations sa kanya. Sa mga fencers natin, Waylon, maganda rin ba mga balita sa kanila? Yes, itong December 30, aalis na papuntang US, United States of America, si Samantha Katantan to play for the Penn State University. So, good luck kay Sam Katantan. And syempre, dala-dala niya yung bandila ng Pilipinas kapag nag-compete siya sa US NCAA. Yan. At hindi lang yun.
di ba yung volleyball, soon enough, magiging professional na. So, that's something to look forward to in the next year. At marami pang iba. Okay, very quick kasi I don't think we'll have Marcio back anymore. We have 2 items left for writer's block and we just wanna go briefly with it. Sino magsisimula? Waylon, your writer's block, very quick. Yes, Risa, kanina na-mention mo, congratulations nga kay James De Los Santos, ang ating kaibigan, ang online ikata sensation ng Pilipinas dahil yung kanyang 2020 campaign, tinapos niya sa pamamagitan ng 3 gintong medalya, nag-uwi siya or nanalo siya ng 3 medalya. Bali, in total, meron na siyang 36 gold medals. Itong 3 pinanalo niya is yung Katana Intercontinental League at yung e-karate grand winner at yung 4th leg ng Golden League Karate E-Tournament Series. Because of that, mga ka-chasers, no, sabi ni James sa atin nung nakausap natin siya the other day, sa tingin naman niya, nabag na yung number 1 sa number 1 e-kata player sa World Karate Federation. Ito, maski naman na online yung mga tournaments, may bilang pa rin to because of the world ranking na ginagawa ng World Karate Federation. So far nga, nasa number 1 si James. Ang gusto niya sana mangyari is to maintain that. I think the award yung pagiging number 1. So kung may maintain yan, kasi although ahead siya so far sa points, syempre itatali pa yan. May mga may mga iba rin na in contention, pero medyo malayo na kasi James has 13,745 points. Tapos yung pangalawa sa kanya, yung dating number 1, si Eduardo Garcia of Portugal, medyo malayo na, 18,809. Pero pag natapos yung tabulation na yan, sana lang talaga si James ay number 1 pa rin. Yun ang hope ng the Chasedown for him. Wilson, You're right. Yes. Sabihan mo si De Los Santos, huwag isusuot ka mo yung mga medalyang ginto dahil baka mabali leg na. Sa dami. Hindi makatayo. Bigat. Hindi na makatayo pa rin. Hindi na makatayo. Happy problem. Such a happy problem. Jerry! Ako, sa maganda niyang pagbabalik sa PBA, sa magandang ipinakita sa Phoenix Duel Masters nitong nakaraang Philippine Cup bubble, nag-sign si Calvin Abueva ng panibagong kontrata sa Duel Masters, 3-year, 15 million max deal. Ayan, kasama na si PBA Board Governor ng Phoenix, si Attorney Raymond Surilla, at si Agent par excellence, Dan Espiritu. Sa Phoenix. Congrats, Calvin. And Riz. Ito lang, may rejoinder. May rejoinder si Coach Leo Austria about Marcio Lassiter. Sabi niya lang, hindi niya raw sinabing tumatanda yung core ng San Miguel. Ang sinasabi niya lang is we need somebody who could back them up yung core. Yun daw, nililinaw niya lang daw. Okay. Thank you. Maganda ko, Syria. Merry Speaking Christmas. of Marcio Lassiter, ang kanyang may bahay, si Jerlyn, sent a message very briefly. I saw it on my phone. And they're just apologizing kasi nga of all the time, ngayon pa medyo nagloko yung internet nila. Maybe because of the weather. I think it's raining in some other places. But nevertheless, they want to thank the Chasedown for inviting Marcio at sana daw sa susunod magkaroon pa ng opportunity dahil marami talagang may share sa atin si Marcio. So we will still want to thank Marcio Lassiter, his wife Jerlyn, and of course his children, and hopefully next year makausap pa natin sila. But also on Coach Leo Austria, thank you for watching. Okay, so yun ang magandang balita, 15 million. You know, that sounds very big. It is big money, but deserve yan ni Calvin Abueva because alam natin, if there's anybody in the PBA na talagang, I'm sorry for the term, pero buwis buhay. Alam mo yan, ibibigay ang lahat-lahat.
That is Calvin Abueva. Okay, may mga gusto pa ba kayong batiin, mga ka-chasers, before we would wrap up? Because again, you know, it's a year-ender. Meron pa tayong mga gustong pasalamatan? Anybody else? Oh, Go ahead, Jerry. ano lang, nagpapabate. Si Roland Hernandez ng Sartin. Kumusta daw kayo, Waylon and Abak? Oy, wala. Nanonood siya ngayon. Basta mo kami kaya. Okay, I just want to say personally, alam mo, nung nasinabi na lockdown at wala munang work, talaga nakakalungkot. But I just want to commend also the hardworking men and women of Signal, Chasedown in particular, production team, na gumawa ng paraan para maibalik tayo sa ere. You know, from Direct AB, Direct Christian, to Mel, to Mike, everybody who's working behind the scenes. Our technical team na nandun na sa studio, na naka-lockdown at wala na rin uwian, is working with us and made this possible. Because again, during the heat of the lockdown, the peak of the lockdown, ito lang yung look forward natin on the weekend na makakapagkwento tayo, makakapag-deliver tayo ng mga sports balita sa mga ka-chasers natin. So I want to congratulate the Chasedown team. You deserve all the round of applause kasi napakahusay po ninyo at napakagaling ninyo. They see us, you know, they see me, Waylon, Jerry, Abak, and Zaldi, but behind us, behind the camera is a full crew of hardworking men and women, and kung wala sila, wala rin po kami. So maraming salamat. I think we're ready to wrap up the show. Bago yan, yes, Abak, go ahead. Batiin na rin natin the Fab Four, siyempre, si Ate Shena Olaso, Yes. si Boss Miguel Bea, tapos siyempre si Mr. Ronald Galang, tsaka si Guido Delgado. Mr. Yan ang mga boss natin dyan. Yan ang mga pillars who really made everything possible in spite of the many challenges of, you know, putting together a show via online. So it wasn't Ma'am Jane na rin, Ma'am Jane. Si Ate Rina, thank you so much. Yeah, Si Rina, butik na natin nakalimutan. Ma'am Rina! Na-excite Ito ako si, Riz. Rina, kaya hindi natin pwede kalimutan yan. Jerry, go ahead. Sino? Ito, may pinapabati si Direct Mel. Happy first birthday noong December 24, yung anak niya, si Maddie. Baby niya. Happy birthday! Happy birthday! Ano pangalan? And Merry Christmas daw sa asawa kong si Pam. I love you daw, sabi ni Mel. Direct Mel. Wow. Ayos! Bravo! Sip ka, Risa, special mention din natin siyempre si Mike Santillan na talagang hirap na hirap niya naman kakakuha ng mga guest natin. Mike, we love you. Mike. Yan. Ay, magupit ka na, ha? Long hair na. Pati si Derek Christian, long hair na rin. Rizan, Direct, ha? Direct. Tuwan-tuwa yan ng Lakers, ha? Championship Alright, na. before we would say goodbye, a reminder to everyone, still ongoing ang promo natin where you guys can avail of Signal Play app absolutely for free. All you need to do is go to, of course, the Google Store or App Store, i-download. Pagkatapos yan, mag-sign up lang kayo. Put in your details. You'll get the activation link via your email. And then after, pwede na kayo manood ng inyong paboritong show sa Signal sa 1PH anytime, anywhere, and you guys can catch the Chasedown via the Signal Play app every Saturday. Sana po, huwag kayong magsawang tumangkilik sa aming pong pagbabalita. Yes, Jerry? Hindi, ayaw ko lang i-close on a sad note, Riz, pero nakikiramay po kami sa may bahay at sa pamilya ng late Inquirer Sports Editor, si Teddy Vic Melendres. Unfortunately, araw ng Pasko po siya sumakabilang buhay and nakasama natin yan ng matagal na panahon. So, Sir Ted, rest in peace po.
Our deepest Oh, condolences for the to big. their family Our also. condolence You to were family. also going to say something? Nagulat Okay na. ako, Luna. Alright. So, I guess there's always Jerry. something to look forward to Nakagulat. after the many challenges that was brought about by 2020. What remains to be positive is, on a good note, is nandito pa tayong lahat. We've all learned to adjust, to adapt, and we've learned a lot of lessons na talagang magagamit natin in the next year. We want to thank everybody that joined us for all the Saturdays of 2020 in spite of the many difficulties. And we hope to see you again next year. Next week yon, huwag kayong mawawala. Ito ang isa sa pinakamasayang Saturday kwentuhan at magkikita-kita tayo ulit sa susunod na Sabado. In behalf of your ka-chasers, Jerry Ramos, Waylon Galvez, Aba Cordero, and Saldi Perez, ako po si Riza Diaz. Kami po ang boses ng pinagkaisang Pilipinas. 1PH. Happy New Year, everybody! Thank you for watching! Happy New Year! Happy New Year, everybody! Peace down! Happy New Peace Year! Happy New Year! See you next Bye! time! Sila!